Kung gusto mo na Melissa, kayo, mapakita ko sa iyo kung anong gagawin mo kay... Ito. Ito ang ano, ito. Ito ka, oh! Sir, pwede na sir ito sa gano. Sir, ito sa gano. Hello mga kachapsoy. Ayan, magpipictorial kami ngayon. Kasal ng aking pinsan. Ayan sila, oh. Oh, bilis-bilisan nyo naman yung paglakad nyo. Ayan yung bride to be. At ito naman yung groom. Oh. Yung bride, ano niya? Nakasuot na yung kanyang pang photoshoot. Yan naman nakasama niya, siya yung ninang. What? So ayan, pupunta kami ng school, magsa elementary school at doon kayo magpo-photoshoot sa sa palibot ng paaralan. Hoy bride, lusdakin mo gad ang gown mo. Hayaan mo gad yan maglakwig. Ayan, nandito kami sa barangay Magsaysay. At ito yung may-ari ng barangay Magsaysay. Ayan. Si Maynining pala. Ayan, papunta na kami ngayon sa venue ng aming photoshoot. Punta kami sa school. Maganda kasi yung mga doon. May mga spots doon na magaganda yung view. Hoy Camille, magkarasikas ka naman dyan. Hi mga okeg. Yan. Mga pinsan namin yan. Tara ko Anli, sabong yun sa magpictorial kami kanda ko Norwell. Oh, tara, bumulig ka dito. Hala, papantay makakapasok niyan. Ayan mga kachapsi ko, kawawa naman. Kailan kaya sila laya? Hala, hoy, huwag ka magmakaawa dyan. Ayan mga kachapsi, oh. Magnanakaw siguro sila sa school. Hala. Yan mga kachapsoy, ang pinsan naming si okay, ano ba yan? Si Maria Lisa. Single pa yan. Ito double na to eh. Tara, pasok tayo. Ayan na sila mga kachapsoy. A few moments later. Ayan na ho. Ayan na sila. Ano ba yan? Pati yung mga yung nag-ayos sa bride. Nag-ayos din sa sarili. Sige, matasagad naman. Awari ko ah. Ito yung pinsan naming okig. Okig yan. Ayun mga kachapsoy, yung bride pinapalitadahan na. Ayan. Tapos yung groom naman na problema. Ginagawa mo. Ang sabi, maganda ba talaga yung misis ko? Kanya, nagtutukalis ka na rin. Hindi siya makapaniwala sa kagandahan. Yung iba kasi yung kagandahan sa umaga lang makikita. Kasi sa gabi, madilim na. Ayan, grabe mga kachapsoy, oh. Nandito yung mga food cooler ata to eh. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ayan, oh. Laban din yung nag-make up, oh. Maganda din. Pati yung mga audience, magaganda din, oh. Ano ba yan? Oh, by the way, ito nga pala dito yung kwarto ng bride at groom. Ayan. Yung kanilang katre, maliit lang. Tapos, silp lang sila ng mga tuwang. Ayan, oh. A few moments later. Wala? Oo. At kung gusto mo na Melissa, kayo, mapakita ko sa iyo kung anong gagawin mo kay... Ito. Ito ang ano, ito. Ito ka, oh! Ginagawa mo. Sir, pwede na sir ito sa gano. Sir, ito sa gano. Ay, mag-video! Ay, mag-video!
Ang kanya malang sweet. Nasa dyan kasi, nasa dyan sa Tbilisi. Manon! Ano, sample daw, sample. Ito. Ito pa. Seryoso ka na, Melissa. O, sige. Di, picture ka daw. Sige, halaka. Picture ka mo. Oh. Sige, higda na daw. Picture! Picture, ala na, oh. Kuan, Norwell. Iuma ko din yung kukan na kanya buha. Yan. Mau na ba ito? Ayan yung mananap ng mga katapsoy. Oh, umiswag kayo dito. Ayan na. Ayan mga katapsoy, kinukuryo yung mga groom at, ay yung mga groom, yung groom at bride. Nagagalit na yung groom. Ayan mga kachapsoy, change outfit na sila. Ayan sila. Pag ganyan na may video, magpaganda ka na lang para... Ayan, sa paggawa pa lang ng heart, mahirap pala talaga. Ano ba yan? Diamond na yung nagagawa ninyo. Hindi na yan heart. Oh, sumunod kayo, pack yun na heart. Gunggong! Barinig Okay. kita sa mukha eh. Ikada niyo sa ano sa bulaklak. Ibaba pa niyo. Atan kuro sa niyo kuan heart. Sige, maglagay ka diyan ng bangko. Dito patubangin mo dito. Oh, Melissa, ikaw diyan sa taas. Ano, Melissa, sa ilalim ka ng puting ilaw. Oh, ikaw. Oh, Norwell. Ito nagharo tayo mga kuno. Dalagan Melissa. Mubukuro ka ni Norwell. Dalagan mga kuno. Exhibition. Ito pang harayo. Ha? Bahala na ka. Dumiskarte. Di na ka mabagahon. Smile Norwell. May tae. Hi Norwell, line. Kani. Dito na sa buka, dito. Ano ba yan? Dito kayo. Pinapahiga, may tae pala. Ano ba yan? Sige. Gago. Plasterin nyo. Oo. Hala, kuhan. Inga. Oo. Payungin mo na ni Sarah. Aduh ha. Si Norwell man, payungin man. Grabe, pahirapan talaga. Oh. Hala. Di ka pangaturog na kam. Ha? Mamaya kay... Oh, okay. Diri God. Matalikod ka kay diri ka ma... Magsilingan ka mo ko, no? Oo. Di, wag ka, lilingag kayo. Sige, Melissa. 1, 2, 3. O sige, 1, 2, 3. Wow. Talaga. Ay, pagpag-abot man ko nung narulim ko pagdabta. Tup-tup ka di sak bato ko. All. Last take na tayo. Ikaw pero pagsuot sa lights camera action. Lights camera action. Okay na yan. Ayan mga kachapsoy, yung aming groom at bride to be luhaan. Iyagak sila sa ano, urusoka sila sa pinagagawa nila dito sa school. Ayun mga kachapsoy, tapos na kami mag-pictorial.
ang nangyari, puro mga kapahamakan. Napahamak yung bride at groom to be. Ayan. So, thank you for watching mga ka-chapsoy. Yan, break it down. Yeah.